I will be trying to use cleats for the first time in my life. Let's go na. Ano, ready ka na? Ready na ako. Oh my gosh. Ano ba yung cleats? Para saan ba siya? At paano hindi masemplang kapag first time mo palang gumamit ng cleat ever? At sasagutin natin ang lahat ng yan sa video na to. Hey guys, this is Zara, ang inyong bike wonder, and if you haven't subscribed yet, please do subscribe. I've been doing videos about bike packing, bike touring, or even giving tips on how to improve your content creation. Kung magsisimula ka pa lang at wala kang any idea, kailangan mo lang ng cycling shoes, at pangalawa, kailangan mo ng pedal na compatible sa cycling shoes mo. Dalawang klase ng cleat shoes, either mountain bike or pang road bike. Mas pinili ko yung pang mountain, at ito yung napili ko, Rock Rider, para pwede rin ako makapaglakad-lakad. Nabili ko to sa Decathlon. Dalas nagbabike touring ako or pumakit din ako sa mga trail. So para at least madali natin siya i-dismount at kaya natin maglakad as a normal person. Hindi rin weird maglakad pag may mga bandang tulakan na tayo. Mag-focus na lang ako sa mountain bike. Pag may nasabi ako mali ha, sabi mo. May dalawang klase ng pedals. Yung SPD o yung Shimano Pedaling Dynamics at yung SPD SL4 Road. So kapag napili mo yung pang mountain bike, dapat naka SPD ka rin. Compatible lang tong mountain bike shoes sa mountain bike pedal o sa SPD. Bakit ko ba i-consider na gumamit ng cycling shoes? First, napakalaki yung tulong nito pagdating sa pagtipa, pag-pedal natin kasi less yung nasasayang na energy at mas magiging efficient yung pag-control mo lalo na pagdating sa mga trail kasi nakadikit na sa'yo mismo yung pedal. Ang daming natatakot gumamit nito at pati na rin ako, sobrang takot ako na gumamit ng cleat shoes. Kaya ipapakita ko sa inyo kung paano ba hindi matakot or paano natin maiwasan yung pagsemplang sa unang beses nating gumamit ng cleat shoes. First time mo pa lang, humanap ka ng pwede mong sandalan at dito natin itetest yung sapatos natin. Alamin muna natin kung ano ba yung legs na una nating hinahakbang kapag malapit na tayong matumba. O yung tinatawag na leaning forward foot. Pakitulak ako. Pakitulak ako. Ay. Ito pala yung foot na ginagamit ko kapag malapit na ako matumba. So yun, kailangan yung alamin yun bago kayo magsimula. So ayan na, nakabit na natin yung pedal natin. Ite-testing ko lang muna yung pag-dismount nung pedal natin sa shoes. Unahin ko tong right foot ko kasi ito yung leaning foot ko. Hindi ko alam kung tama yung term. Kakapit lang muna ako dito sa poste para if ever matumba ako, may sasalo sa akin. So ano pala, dapat pala nakababang baba to para ma-stretch mo yung pag... Oh, ayan. So kumagat na siya. Antay mo tumunog yung ganong sound. So kapag pala naka-mountain bike shoes ka, mas mahirap siya ikabit compare sa road bike shoes. So eto, mas madali naman siya i-dismount compare sa road bike. Pag na-feel mo nang nararamdaman mo na siya, ibig sabihin kumagat na siya, tutunog naman siya, yon. Yan, make sure nyo patulak lagi, like pa-bend na ganito. Yan! Kumagat na siya. Practicein ko muna tong kabila kong paa papunta doon sa isang kanto para titingnan natin kung sanay na ba ako. Then later, ito namang isa, ikakabit ko na siya. Ano ba to guys? Ayan. So, aandar na tayo for the first time. Mapapansin nyo pag upo nyo dito, parang kailangan nyo i-adjust tong saddle. So yun, in-adjust ko lang siya ng konti para at least masukat na ulit sa atin yung upuan natin. So ngayon, ito-try ko na siya. Lagi nyo natatandaan na nakakabit yung paa nyo dito sa pedal kasi kanina nalimutan ko siya. Ayan, ang ganda ng feeling. Ang ganda ng feeling kasi parang hindi niya ako binibitawan. Sana all hindi bumibitaw. Yan, tapos igaganon mo lang din siya. Pag nasa bingit ka na ng kamatayan, mafe-feel mo naman kung kailan mo siya i-dismount. So yan, kaya naman pala, hindi naman pala siya nakakatakot. Try ko na kung paano tong kabila, ito-try ko naman tong other side. So later, gagawin ko is dalawa naman silang nakamount. Nakakapanibago pag itong kabila kasi parang masanay ako pag ito yung nakadismount eh. I'm scared, pero kakayanin natin ito. Oh. And okay siya. Ang sarap sa feeling. Sarap pala sa feeling na naka-cleats. Pag medyo ligo ka lang,
pagliliko ka lang, tapos medyo alanganin yung pagliko mo, make sure mo nakatanggal yung isang cleats. Mas madali palang tumayo kapag mamaya itetesting ko. So, ganun lang siya. Kapag malapit ka nang bumaba, i-unclip mo lang siya. Yan, feeling ko kaya ko na yung dalawa. So ngayon itetestingin na natin itong dalawa. Pero since first time kong gamitin itong dalawa, ang gagawin ko is i-dismount ko muna tong isa para pag umaandar na ako, tsaka ako siya ikakabit. So yan, tingnan natin. Yee! Yan, so kumagat na siya. Try natin tumayo. Mas masaya pala itong tumayo kapag Pagliliko na ako, tatanggalin ko muna ito. Bila. Oh my gosh, mamamatay na ako. Ayan. Dahil alam ko na malapit na akong matumba, nag-detach na ako. So, tip lang, kapag nafe-feel yung mafo-fall na kayo, mag-detach na kayo. Wow! Oh my gosh, hindi ako na-fall! Muntik na ako dun Maganda rin kung first time nyo palang itry nyo muna dito sa mga damuhan para if ever ma-fall kayo, at least sa damuhan kayo pupunta, diba? Hindi masyadong masakit. Yan, ito na ulit. Maganda rin pala dito, mas madali kapag tumatayo ka. Kaya pala ang ganda kapag sa mga ahon din, itong cleat shoes. Yan, pagliliko ako, tatanggalin ko muna itong isa. Para if ever, ito yung pangtutuon ko kapag may mga mangyaring hindi maganda. Hindi maganda. Yung parang nakakapit talaga sa akin yung pedal na hindi ko kailangan bumitaw. So, mas nagiging efficient yung pagtipa natin right now. Mas madali siya itipa kasi walang nasasayang na energy. Yan. Ganun lang. Hindi ako na-fall. So, yun yung mga tips na kailangan nyo tandaan para hindi kayo ma-fall sa first ever clit experience nyo. So, ito yung natin, yung bala natin, at ito yung kinakabit dito sa pedal. So, meron din palang option dito, yung isa yung parang naka-flat pedal, yung kabila namang side is naka-SPD. So, maganda rin siyang option. Ayun, ang tip lang, if ikakabit nyo tong pedal, luwagan nyo muna yung tension niya. Gawin nyo muna siyang negative full tension para at least mas madali nating ma-dismount kapag first time mo siyang gagamitin. Napakalaking tulong ng cleats pagdating sa mga ahonan. Tip lang din, gawin nyo muna ang pinakamagaan yung gearing natin para at least hindi ka manibago at kung may bigla amang tukod na maganap is nakahanda tayo. At pagdating nga kung nafe-feel mo na tutukod ka na, i-dismount mo na agad yung kabila para at least maiwasan natin yung pagsemplang na rin. At pagdating na rin sa mga lusong, sa mga paved road, mas maganda kung nakakabit siya. At pagdating naman sa mga off-road, better if naka-dismount siya, lalo na nung recent experience ko na yung nasa unahan ko is nakakabit pala yung cleats niya. Sumemplang siya. If feeling nyo kasi may mga instances na malapit na kayong ma-fall, bitaw na agad. Yun lang yung tip na natutunan ko para hindi kayo sumemplang. Sanayin nyo lang muna yung sarili nyo na naka-cleats na kayo. Huwag kayong matak. Kasi ako, sobrang takot nga ako. Pero nung natry ko na siya, okay naman pala siya. As long as sanayin mo yung mind mo na, okay, naka-cleats ako ngayon. Ulit-ulitin mo lang siya sa sarili mo. Kasi syempre, sanay tayo naka-flat pedals. At kapag nasanay na yung mindset mo na naka-cleats ka, ibig sabihin, kapag may mga instances na malapit ka ng mabangga, ready ka, prepared ka, kasi yung mind mo, prepare ka. Mahirap din nga pala kapag nasa city tayo sa mga traffic. So, better if naka-dismount yung natin, yung shoes natin sa pedal para if ever biglang may huminto, at least, naka-ready ka, diba? Pinakamahalaga lang naman sa lahat is your presence of mind. Kasi kung malilimutan mo pa lang sa simula, wala ka na, tumba ka na, fall ka agad. Hindi ko na-explain kung paano ba? Sinusukat-sukat kasi to eh. So, itong part na to, pwede mo siyang i-adjust, na-adjust to. Tapos, habang nakasukat siya dito sa buto ng paa mo, at i-adjust mo na lang din siya kasi naluluwagan naman siya. Pero since dalawa yung sapatos natin, kailangan mo pala ng separate na bala for two shoes. Kasi syempre, kakabit nga natin siya dito. Ang hassle naman kung ililipat-lipat natin siya. So, dalawa yung bala natin na kakailanganin. Yun yung mga ganito, may mga kasama naman na siya eh. Yung mga pedals, may mga kasama siyang isa. Kaya kakailanganin ko lang na isa pa since dalawa yung sapatos natin. Ito, gustong-gusto ko tong sapatos nilang Rock Rider. Lambot yung loob niya at sobrang komportable niya sa paa. Ang gusto ko rin kasi dito, hindi siya mukhang cycling shoes. So,
if pupunta ako sa mga liblib na lugar, mukha pa rin akong isang lokal. Kaya maganda dito ipanglakad kasi nabebend siya kapag ilalakad mo siya sa mga hiking, sa mga light hiking. At ito naman, ang weird lang niya ilakad kasi para tayong may takong, yung gano'n. Yun yung, parang ito yung mga typical cycling, mountain bike cycling shoes. At ito naman, it's different kasi parang normal na ano ka lang talaga, normal na sapatos lang, na meron kang cleats. May mga grip siya, so pwede rin siya pang light hiking. So usually kasi ginagawa ko is nag-hike ako at may mga tulakan kasing nagaganap pagdating sa mga trail. Mas gusto ko to compare dito sa isa. At nagkakahalaga to ng 2,100 pesos at ito naman ata is 2,400 pesos. At meron akong link sa description below if you want to purchase this. Hindi kasi siya pang river crossing, yun yung problema ko lang. At hindi ko pa rin sure kung ikikip ko ba to. Kasi, yun nga, multi-day yung ginagawa ko at ang hirap din maglaba-laba ng sapatos. So, still, ang laking tulong ng cleat shoes pagdating sa mga ahonan, sa pag more efficient sa trail, at lalo na wala masyadong nasasayang na energy pagdating sa mga tipaan. Mukhang okay naman to. Ang sarap sa pakiramdam nitong shoes natin, itong Rock Rider shoes. Gagamitin ko siya sa mga trip ko dito, mostly sa trail or mostly sa road. Mas gusto ko yung ganito kasi at least makakapaglakad ako sa mga papunta sa tindahan or may mga bundok. Pero I think if gagamitin ko siya sa mga bike touring trip na mga 10 days, 15 days, I think mag-ano na ako. Yung ginagamit ko before. Kanya-kanyang trip na lang yan sa buhay. At ayun lang, sana may natutunan kayo dito sa first ever cleats experience ko. Once again, this is Zara, ang inyong Bike Wonder. And if you haven't subscribed yet, please do subscribe and see you on my next adventure. Bye!